sasakay. And so, alam naman natin na yung overnight parking sa NAIA Terminal 3, basta ganun, kung basta sa NAIA parking ay medyo nagmahal na, kaya itatry namin for the first time itong park and fly. So, kung makikita nyo sa mga previous video namin, puro kami sa NAIA nagpa-park para sa overnight parking. So, ito, October pa lang, October 1, parang ganun. Kailan ba yun yung inilabas yung October 1? Nagpa-reserve na kami. So, guys, it's better to have your reservation. Meron silang site. So, ilagay ko na lang dito yung site. And then, ito yung total, yung presyo kung magkano yung... May computation na kasi doon. Ilalagay nyo yung start and end date. So, may kita nyo na kung magkano yung total nyo, babayaran nyo. Pero hindi ko alam kung yun na talaga yun. So, nagbayad kami ng half payment pa lang. So, yun na nga guys. Napakita ko na sa inyo yung computation nung nagpa-reserve kami through online. And after namin, 4 days kami dun sa Boracay, papakita ko sa inyo yung pinaka-total na babayaran namin, kung meron bang additional o yun na talaga yung pinaka-total na babayaran natin for the overnight parking. So, bali 3 nights, parang ganun, 3 nights yung ating parking sa Park and Fly. First time namin sa Park and Fly, ang nakikita ko, diba, magpa-park ka doon. And then, meron silang shuttle kung saan ka mang terminal pupunta. So, makikita natin mamaya, papakita ko rin sa inyo lahat kung ano yung process na gagawin namin sa Park and Fly hanggang dulo. So, yun, nakita ko sa reservation na 595 yung parking sa Park and Fly. So, medyo mahal pa rin siya. Kasi, diba, dati sa Terminal 3 sa NAIA, 300 lang siya yung overnight parking. So, pero mas mura pa siya, pa rin siya compared sa updated price nung NAIA 1-2. So, ito, 595. Yeah, nakapag-park na kami sa so Park and Fly. So, yan, hindi ko na nabibihan. Nag-ano na kami, nasa loob na kami na shuttle. Sobrang saglit lang. Iiwan lang yung susi. Tapos, may pinipirmahan lang. And, wag nyo wawala yung parang voucher niya. Kasi, hahatid na kayo kung saan kayong terminal. Ayan po, mga kasama ko, mga senior citizen. So, yan. Mabilis lang. Saturday ngayon. Wala namang kami sa daan. So, yun guys, after 3 days, nandito na kami. Today is Tuesday, nandito kami sa terminal. So, inaantay na namin yung aming van, yung mag-spin shuttle ng Park and Fly. So, ang gagawin nyo lang is natawag lang kayo. So, terminal po kami, dito kami sa B9 na mag-intay. And tawid lang dito daw sa outer lane para masugo kayo. So yun, tumawag lang kami and then sabihin lang namin yung kung ilan kami and then ano yung parking number namin. So yun lang, tapos papapunta na sila dito ng shuttle. Dito kami. Ito yung Bay 9, Terminal 2. Actually, nasa ticket din kung Terminal 1, Terminal 3, ano yung pag-aantayan. So dito kami mag-aantay. After ilang minutes, ayan na yung aming sundo na Park and Fly. So, mabilis lang siya. After namin tumawag, andito na rin siya. Ayan.
Ayan, nakababa na kami sa aming... Hindi, nakabalik na dito. Nakabalik na kami dito sa ano nila. Office ng Park and Fly. Dito ko namin malalaman kung magkano yung total nung pabayaran natin. Bale, itong ticket na to, ito yung pinaka-importante, bawal nyo siyang mawala. Kasi andyan yung, ano nyo, ticket number. Tapos dito malalaman kung magkano yung babayaran. So, proceed na tayo sa ating cashier. Binigay namin yung stub and then mag-antay lang daw na tawagin for the payment. And, ayun, sila pala yung kukuha ng kotse namin. Hindi namin alam kung saan nila pinark banda. Pero, nilipat nila. So, kapag ka nag-park kami dyan, inuuna, nag-park kami sa unahan. Tapos, nililipat pala nila yun. And, pag-i-claim mo na, ilalagay nila ulit dyan. Yan. Nung una kasi, dun kami nag-park. So, bibigay mo yung susi. And then, siguro pag-i-claim mo na, pagtapos na, babalik na kayo, ilalagay din nila dito yung kotse. So, yan. Ang binayaran namin ay ito. 1,115. Number of days, 3 days and 9 hours. Actually, hindi pala. Total pala is 15 lang pala. Ang total pala ay 2,000. Pero nakapagbayad na kasi kami ng 800 something online. Tapos yun na lang yung remaining. So, ang total talaga is 2,000. Check nyo na lang yung details dito. Post nyo. So, yan. After ilang minutes, yan. I-deliver. Ilalagay na dito. Ipapark na dito sa inyo yung inyong car. Yan. Sila na mismo. Magdadala sa inyo dito sa malapit sa office nila. Ang pinakalaon. Yan. Parang taxi yung coach natin. So, yun guys, hindi ako na pag-update kanina after namin na makuha yung kotse. So, pinakita ko naman sa inyo kung magkano yung total na binayaran namin sa Park and Fly. So, 2,000 for 3 days and 9 hours. So, ang masasabi ko lang, actually, okay naman siya compared sa NAIA. When it comes to price, mas mura talaga si Park and Fly compared sa 1,200 na overnight. Pero syempre yung oras para sa amin na mas sanay dun sa NAIA terminal, sa NAIA mag-park. Etong Park and Fly parang ang hassle lang kasi mag-aantay ka ng shuttle, tapos medyo may katagalan onte, tapos kapag ka tapos mo magbayad, kapag ka ibababa na yung kotse sa inyo, yun nga yung ibibigay na yung susi, medyo matagal din siya mag-aantay. Tapos, minsan kapag traffic, pagpapunta ng terminal, medyo nakakadagdag din sa oras. Unlike kapag nandun ka na sa NAIA or kung saan terminal ka, like kami, Terminal 3. So, walking distance lang, nandun ka na agad sa airport. So, yun lang naman, mga minimal na nakita ko na parang hindi ko gusto. Yung oras, medyo natatagalan. Pero overall, okay naman sa Park and Fly. And secured naman yung mga kotse nyo. Yun nga lang guys, iiwan nyo yung inyong susi doon sa Park and Fly. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na to. Kung gusto nyo mag-book sa Park and Fly, lagay ko na lang sa link sa baba yung kanilang website. Pwede kayo mag-message and lalagay ko na lang din yung contact number nila. So, yun na guys. Thank you for watching. See you on my next one. Bye-bye!